What's up mga kabudoy? Panibagong araw na naman para sa atin. Welcome back sa ating channel. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. At syempre, i-click ang notification bell para always kang updated sa mga latest video natin. Lalo na kung ikaw ay may Raider at NMAX. Yan. So for today's video, nakita nyo naman sa thumbnail natin, naka CDi na tayo na BRT galing sa tropa yan. So titignan lang natin kung ano yung advantage pag naka CDi na. So declare na natin tong motor natin na port carb and CDi, tapos stock pipe na naka elbow lang. So tingnan natin yung advantage kumpara nung nakaraan na hindi siya naka CDi. Sa totoo lang kasi, ang advantage pag naka CDi ka, syempre wala kang limit. Yun yung unang-unang advantage mo, wala kang limit. So hindi siya naglilimit ng 11.5. So pag naka-CDi ka, yan, umaabot siya ng 13, lumalagpas. Tapos mas maganda yung bigay ng kuryente mo syempre. Tapos mas mabilis umangat yung RPM mo. So yun yung inaantay ko kung mababalik natin. Pero itong motor natin ngayon, sinalpak lang namin itong CDi. Tapos hindi pa namin to inatono. Hindi pa natono yung carb, kaya palyado pa to. Pero tingnan lang natin kung ano pinagkaiba, kung may advantage, kung may idadagdag ba yung takbo niya na kaysa nung nakaraan. Yan. So may nagpapa-shoutout sa shoutout nga pala kay Motosave Vlogs. Yan, shoutout sa iyo, boss Ka Budoy, Kagulong, Motosave Vlogs. Shoutout sa iyo. Yan. So mga kabudoy, yung gagawin nating video for today, mabilisan lang to. I-testing lang natin yung naging advantage niya kapag naka CDi siya. So yun lang naman yung i-check natin ngayon eh. I-testing lang naman natin. Tapos itatry natin siyang ipahalo ng kahit 12 RPM para mas maganda-ganda. Na wala yung takbo. Visit to na wala yung takbo. Tayo nakasabay, kundi mapapahiya lang tayo. Ay, nangyari na sa'yo. So, what's up? Good morning mga kabudoy. So, second day na test run natin para sa Racing CDi natin na kinabit. Yung APIDO Racing CDi. So, yung unang video natin is regarding do sa BRT CDi. Naging fail yung pagkabit natin. Bakit? Kasi hindi natin siya natono. Yung BRT CDi natin na IMAX may remote yun. Anong nangyari? Nasalpak lang natin kasi hindi natin natono. So anong nangyari? Napako yung takbo natin sa 134. Nakababa na tayo ng tulay. Unlike do sa stock CDi natin na naka-stock lang siya, pero bago makita ng tulay nag 134 na siya. Hindi pa sagad yung takbo. Yun yung disadvantage pag hindi nyo natotono yung CDi nyo. So dapat matono nyo rin yung CDi nyo. So ang nangyayari naman, testing natin yung APIDO Racing CDi natin. Ang disadvantage lang niya sa akin ngayon, una-una sa lahat, nabili ko tong APIDO Racing CDi pang new breed. So may binago lang kami sa pin para mapagana siya.
Tapos anong nangyayari pagdating ng 7k RPM pataas, yan, nagloloko-loko yung RPM natin. Para kang nagkabit ng stock CDi ng Raider J. Yung stock CDi kasi na Raider J, once na kinabit mo yun sa Raider sa Raider natin na 150, para kang naka Racing CDi, walang limit. Ang problema, hindi yata gumagana yung RPM. Yun lang yun. Para tayo nagkabit ngayon tuloy ng Racing CDi stock CDi ng Raider J. Ang ano lang sa atin, gumagana yung RPM kaso nagloloko. So ngayon, test run natin yung APIDO Racing CDi. Kung ano ang madadagdag advantage sa Raider natin. So unang run, BRT CDi, naging fail, 134 lang, nakababa tayo ng tulay, ayaw na dumagdag. Yung stock CDi natin, nag 134 tayo, saglitan lang makuha. So ngayon titingnan natin yung APIDO. So tignan nyo rin yung magiging RPM nya pag tumatakbo, kasi baka hindi ko na siya matignan dahil sa daan na tayo nakafocus. Okay, balikan ko kayo mga. So okay mga kabudoy, testing na natin yung CDi natin na APIDO. Kayo na mag check ng RPM. Nagloloko yung RPM nya talaga. So sana maganda yung test run natin kay APIDO kahit nagloloko RPM nya. Sa una lang pala nagloloko yung RPM nya, pero once naman nasa pang ilang gear ka na, mabilis siya umangat. Nagloloko RPM nyo. Pero once na nag-stable ka na ng bira, bumabalik na siya. So okay din pala yung APIDO, okay din. So mga kabudoy, singit ko lang pala, yung carb po natin na Koso Evo 30mm is naka N80F na needle jet, tapos naka 115 main jet, slow jet natin is 38. Ayan, baka may magtanong lang eh. So yun yung takbo niya kanina.
87 kilograms po ako mga kabudoy. Salamat. So dito na natin tatapusin yung review natin kay APIDO Racing CDi. So kung mapapansin nyo si APIDO Racing CDi na nagloloko yung RPM niya kapag hindi mo pa siya binibira. Pag nasa 7K to 8K RPM na nagloloko yung RPM niya. Pero once na humataw ka na, ayan, nag-stable na yung pinaka RPM niya. So bago naman tayo ngayon umakyat ng tulay, ayan, nag 138 na siya. Pero may bibigay pa naman yun kung nakababa pa tayo, kaso may nasiraang truck eh. Kaya hindi na natin na testing yung pagbaba. Pero okay na yung 138. Saglit lang niya nakuha bago umakyat ng tulay. Umaangat pa ako eh. Umaangat ako sa segunda. So yun, maraming salamat Ka Budoy sa panonood. Maraming salamat sa inyo. Comment yung mga magpapashoutout sa inyo dyan. Sa mga kagulong natin mga Ka Budoy, maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ride safe sa lahat mga kagulong, mga Ka Budoy. Peace.